Magandang araw, North and Central Luzon. Ang Tongs Download ay bumibili ng mga sirang cellphone. Cash agad. May nakatambak ba kayong sirang phone sa bahay? Kaysa maging basura, gawin nating pera. Tinatanggap namin basag na LCD, no display, dead boot, hindi na bumubukas, mabilis malobat, nakalimutan ng password, kahit anong brand, iPhone, Samsung, Oppo, Vivo, Xiaomi. Bumibili din si Dongs ng mga disconnected na modem ng PLDT at Converge. Nagpipick up din sa buong Pangasinan, Tarlac, La Union, Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. For more information, message us at facebook.com/dongsdownload o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel, Dongs TV Tayo. Contact us sa 0991-217-3138. Oh, ano pang hinihintay? Magbenta na! Cellphone man o laptop, may halaga pa ito. Tawag lang sa 0991-217-3138 Kahit stock up na modem na disconnected na, basta electronic item pwede namin kunin pa. Hindi na kailangang bumiyahe o mapagod ka pa. Kami na ang pupunta, serbisyo ay panalo na. Trusted buyers sa rolling business araw-araw. Madaling kausap at mabilis pang magbayad. Kaya kung may tambak kang gadget dyan sa bahay, Dongs Download agad, siguradong may saysay. Dongs Download, bilihan ng sirang gadget mo. Cellphone man o laptop, may halaga pa ito. Tawag lang sa 0991-217-3138 0991-217-3138 Dongs Download! Sirang phone, sirang laptop, wag itapon. Pagkakita na yan, rolling pick up pa mga boss. May basag man ang screen o ayaw nang bumukas. Lumang cellphone mo, baka may halaga pa pala. Oppo, Vivo, Realme, Tecno, Samsung pa, Infinix at iba pa. Bilhin namin lahat yan ha. Sirang laptop, disconnected modem din. Kahit luma o sira, pwede pang pagkakitaan din. Hindi ka na mamomroblema kung saan ibebenta. Dongs Download na bahala, mabilis pa ang transaksyon na. Rolling pickup kahit saan ka pa, Pangasinan hanggang Nueva Ecija, La Union, Tarlac, Nueva Vizcaya.